Aba, saan ka pupunta? At bakit dala mo yung mga gamit mo? Bubukod na po kami ni Myla, tita. Nakakuha po ako ng maliit na uupahan sa bayan. At itutuloy niyo talaga yung plano niyo? Hindi ka talaga marunong mag-isip. Wala kang utang na loob. Tita, pwede ba tayo mag-usap? Tungkol saan ba yan? Nakapag-desisyon na kasi kami ni Myla na magpakasal na. Ha? Sino may sabi sa'yo pwede ka na magpakasal? Di ba sinabi ko sa'yo? Kailangan mo na makapagtapos ni Chris bago ka magpakasal? Hindi naman siguro ata tama yan, tita. Ang usapan natin noon, si Hana lang ang pag-aaralin ko. Tapos ngayon, si Chris naman. Aba, wala kang karapatan magreklamo dahil kulang pa yan sa pagpapaaral ko at pagkupkup ko sa'yo dati. Huwag mo naman isumbat sa akin ngayon yan, tita. Dahil simula nung nakapagtapos ako, hanggang ngayon, tumutulong pa rin ako at sa mga pinsang ko. May usapan tayo noon, tita. Kapag nakapagtapos si Hana ng pag-aaral, malaya ko nang magagawa ang mga gusto kong gawin. Oo, may usapan tayo noon, Brian. Pero alam mo naman na wala akong trabaho at ikaw lang inaasahan namin dito sa bahay. Bakit, tita? Tapos naman na si Hana, di ba? May trabaho na din siya. Kaya siya naman dapat ang magpaaral kay Chris sa kolehiyo. Basta. Ayoko ma-pressure si Hana sa responsibilidad na ganyan. Kaya, tita, sa akin mo pinapasa, ganon? Oh, ang aga-aga. Bakit ganyan ang mamukha nyo? Hay nako, kausapin mo yung pamangkin mo. Magpapakasal na daw sila ni Myla. Bakit parang biglaan naman yata, Brian? Nakaplano na talaga yun, tito. Inaantay ko lang na makapagtapos si Hana bago ko sabihin kay Tita Ruby. Ganun ba? Oh, matagal naman na palang nakaplano. Kaya hayaan na lang natin si Brian sa gusto niya. Hayaan? Paano yung pag-aaral ni Chris? Magkukolehiyo pa lang siya. Pagtulungan nyo na lang ni Hana para makapagtapos si Chris. Hindi naman obligasyon ni Brian na pag-aralin lahat ng mga pinsan niya. Di ba? Bahala nga kayo dyan. Salamat, tito, Brian, nandyan ba ang Tita Ruby mo sa loob? Umalis po sila kasama si Hana, tito. Ganun ba? Ayos ka lang ba, Brian? Hindi pa rin ba kayo ayos ng Tita Ruby mo? Napag-usapan namin ni Myla, tito. Naipagpaliban na lang muna ang kasal namin. Bakit naman? 'Di ba sabi mo nakaplano na yung kasal niyo ni Myla? Ayoko naman na dahil sa pagpapakasal ko, tito, masira ang samahan namin ni Tita Ruby. Malaki po ang utang na loob ko sa kanya, tito. Ha? Wala ka naman utang na loob na dapat bayaran kay Ruby. Dahil ang totoo niyan, ang Tita Ruby mo pa nga ang dapat magpasalamat sa mga magulang mo. Simula nang mawala ang mga magulang mo, naging maayos ang buhay nila. Nagkaroon siya ng magandang trabaho. Ano pong ibig niyo sabihin, tito? May iniwan sa yung malaking halaga si Masong na kayang tustusan ang pag-aaral mo hanggang makapagtapos ka. Bago mawala si Masong noon, inayos niya na lahat ang dapat ayusin. Dahil alam niyang hindi na siya magtatagal dahil sa sakit niya. Bakit hindi sinabi sa akin ni tita ang mga ganyan dati? Di ko alam, Brian, pero yun ang totoo.
Kaya wala kang responsibilidad kay Ruby o sa mga pinsan mo. Gawin mo kung anong makakapagpasaya sa'yo. Sige na, Brian. Alis na ako. Babalik na lang ako mamaya. Sige po, Tito. Maraming salamat po. Mag-iingat po kayo. Aba, saan ka pupunta? At bakit dala mo yung mga gamit mo? Bubukod na po kami ni Myla, Tita. Nakakuha po ako ng maliit na uupahan sa bayan. At itutuloy niyo talaga yung plano niyo? Hindi ka talaga marunong mag-isip. Wala kang utang na loob. Pwede ba, Tita? Tama na. Simula nung natuto po akong kumita ng pera, hindi po ako naging madamot sa inyo o sa mga pinsang ko. Pero ngayon, Tita, panahon naman na siguro. Para sarili ko naman yung unahin ko. Masyado kang makasarili, Brian. Sarili mo lang laging iniisip mo. Tita, kung naging makasarili ako, dapat hindi ko tinupad yung pangako ko na pag-aralin ko si Hana. Paano naman si Chris? Hindi kakayanin ni Hana kung siya lang mag-isa magsusustento sa amin. Hindi kakayanin? Pero bakit ako? Kinaya ko naman. Napag-aral ko nga siya, di ba? Habang sinusuportahan kayo. Ah, basta! Hindi ka alis sa bahay na to! Tita, Ano paano ba awan niyo na nangyari po? dito? Ito kasing si Brian, kuya. Aalis na dito sa bahay. Hindi man lang niya inisip yung kapakanan ko at sila Hana. Sigurado ka na ba sa desisyon mo, Brian? Opo, Tito. Sigurado na po ako. Kung ganon, pabayaan mo na lang si Brian sa gusto niyang gawin. Hindi pwede, kuya. Hindi pwede. Paano kami dito sa bahay? Ruby, hindi kayo lahat responsibilidad ni Brian. Hindi ba pasapat yung perang iniwan ni Masong sa'yo noon? Pati kaligayahan ni Brian, ipagkakait mo pa. Alam na ni Brian ang tungkol sa pera na iniwan ni Masong noon para sa kanya. Opo, Tita. Sinabi po sa akin lahat ni Tito Berto. Pero kahit nalaman ko na ang totoo, hindi ako galit sa'yo. Dahil itinuring kitang tunay na magulang. Kahit lagi mong pinamumukha sa akin, nautang ko sa'yo ang buhay ko. At ikaw ang bumuhay at nagpaaral sa akin. Hindi ako galit sa'yo, Tita. Dahil kayo lang naman ang pamilya na meron ako. Kaya sana naman, Tita, kahit ngayon lang, na nahanap ko na ang bagong magiging pamilya ko. Maging masaya ka sana para sa akin, Tita. Sige po, Tita. Tito, aalis na po ako. Sige, mag-iingat ka. Ingatan mo palagi ang sarili mo, ha?